So hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video, so andito na naman tayo sa bahay ni Christina. So this is the final day. So this is the day na lilipat na talaga sila guys. So dito na sila titira sa bahay na to. Ganon. So ngayong araw na to dahil dito na sila matutulog. Ganon. So yun na nga. Tutuwar natin, kukumustahin natin sila kung okay ba sila. So ayan. So bukas yung pinto. Ganon. So babaw day. So das lang kwarto. Ano ba? Pumangga! Ha? Boarding house din. May deck. So ayan, so gwapa na ilang balay. May boarding house din. Hi! So mga silingan nila dahil yung mga baby. So actually, naghanap po pa. A few moments later. Masa ka na, Jimon? So, naray lang pa-welcome. So, actually, guys, katong nagbutang may ground, or mo na siya. So, guwapa na lang tiles. Then, bumongga na silang lavabo, gano'n. So, kamusta, Dry? Ready na ka matug yung gabi na rin, Dry? Ready na ka maghapak sa lamok, gano'n. Ayan. So, nice ang ilang kwarto. Kaya na deck ba? Diba, Dry? Baho ba kayong milina, eh? Diba? Amoy na amoy. Bago pa ang mo. So, ayan. So, paano siya ka ng, kumbaga, kumbaga, kanang blessings. Ganon. Sa bahay kasi, kay bago man silang, bago mang puyo. So, munang may mga kuan, may mga paampo. Ganon, pasasalamat. Uy, gipaw mo na ni mo! Uy, dito na paw mo, day. Gipaw ang pandila, day. Siyang! Kita tot mamane niya kulit na ko. One mau ng buga ng mama ni mo si simpot buganan. Tara natin mga kaldiro day. So, eto na. Shada! So, dineras na nagbonggang-bongga. So, uling ang gamit na day, uling. CR. Nagamit na niyang CR rin ay. Ha? Ay. Ginaplapan na. So, mo na to ang adlaw. So, mo na to ang tibuok jud nila nga adlaw karon Zay. So, it's very successful. So, it's very amazing, ganon. So, thank you so much sa LHE nga nagpakuha ng project. So, sa uban pa nga nagpabuhat ng project. Thank you very much! So, ayan! So, yun na nga, Zay. So, actually, dili pa kayo mayong energy karon kayo. Gisipon pa ko dahil, ubo pa dyan ko dahil. So, ang lanat na at least wala kayo lanat yan. So, tomorrow, maligo na tayo. So, actually, parang wala pa ligo. Ganon. So, bye-bye!